If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Okay guys, magandang hapon sa lahat. Ito si Marvin Bagyo, Urban Zone. So nandito ako sa sa dike. Hindi ko alam ang lugar na to, pero tanungin natin, magtanong-tanong tayo kung anong lugar nito. So magtanong tayo guys. Sige, bago ka lang. Sige. Sige, salamat. Sige. Tana lang po. Salamat, boss. So, naapay wala pa kabaloon sa nga lugar. Basta sa nga lugar. Ha? Ano man? Gusto lang na po paano nga lugar. Ha? Sa nga lugar dyan. Ganun pagkati at balabag ni balabagan. Okay, balabagan? Balabag area. Oo. Okay, salamat po. Tingnan nyo man, hindi man ikagitan. Nanuri ko turon. Oo nga. Nanahurot naman niya. Salamat, praise the Lord. Kuya, salamat. Mag-vlog sa ako kadali. Oo, balabag ni diri, balabag. Balabag area. Oo, manilaw ko. Okay. Planta. Planta ng Coca-Cola. Oo. Siguro yun ang palibig, nagtak. Ito pulak nan. Balabag ni diri. Balabag, Coca-Cola planta. Kami galing napita kay Bugnaw. Ayain no. Oo, baka wala problema. Ano dito, dili ka ani ka dito. Siguro yan, ana, yahay at tanong. Mayo ko na yung mga tanong. Ay, mga tanong. Nakakapit sa loob. Salamat boss. Praise the Lord. Sige boss. So, Balabag area guys. Coca-Cola planta. So, manaog ta kadali dirin dapita kay naigulayan sa atong tanawon ng mga gulay diri guys. Risko kayo nga mga tangkong na ay saging. Pero walay hagdanan. Patay. Saan na to ni pagnaogan ni ron. So nga ko lang guys, bakang muda ko ang tubig. Mahurot ni siya og kabanlas kay ang mga gulay presko kayo. Tangkong guys. Kaning tangkong lami gyud kay ni panggisahon guys, kanang naa gani kay bisag kanang gamay lang aloy kamatis, bumbay, ahos. Pwede na kayo na guys. Tapos gamay lang nga tuyo og tubig. Ay, oo, tama. Well, pa di ay, no? So, nga na lang pag-isa, guys. Tama-tama lang. Dili kayo lata. Ayaw dyan nyo kalimti, guys. Sugar. Kunting sugar. Masarap na yung adobong kangkong ninyo. So, dito, titingnan natin yung mga gulay. So, parang mahihirapan akong bumaba dito. Pero, try natin. Yan. Talagang pababa siya guys. Alright. Okay. Nakababa na tayo dito sa pangalawang palapag. So maayo na lang no kay na simento na ni dun So ito pala yung Coca-Cola planta guys. Sobrang taas ng nila dito guys. Titingnan natin. Ayan. Sobrang taas.
So talagang malaki yung Coca-Cola planta dito sa Davao. So nandito tayo sa gilid ng river, Davao River. Hi boss! Hala. Okay. So sila yung magbabakal. So dito talagang tinaniman talaga nila ng gulay, pero guys parang hindi safety yung mga gulay dito pag maglaki yung na yung tubig, talagang bahain talaga dito guys. So mayroong kangkong, saluyot, at saka gabi. Tsaka may saging pa dito guys. So tingnan natin dun sa dulo. Pero dito talagang minintain ng may-ari dito, yung nagtatanim. Kasi may chinilas pa oh. Ayan, kita nyo guys, chinilas at saka itak. So nagtanim siya dito at nilinis niya yung mga lupa-lupa, tinanggalan ng mga patay na dahon. So talagang malinis siya pagkatanim. Gusto ko sanang bumaba kaso baka may dumaang malaking tubig. Sarap pumunta dun sa kabila. Ayan. So pwede tayong maggulay dito. Pwede tayong magkangkong. Mag-harvest tayo? Patay. Wala kasi yung mayari ng para hihingi sana tayo ng gulay ba. Yung gigisahin natin mamaya sa ating ulam sa gabi. So masarap guys pag ulam sa gabi yung kangkong adobo. Kung marunong kayong magluto, talagang masarap. Pero kung hindi ka marunong, magtanong ka na lang kung paano lulutuin. Basta huwag niyong kalimutan, lagyan ng toyo, asukal, oil. Very good na yan guys. Tapos kunting suka or lemon, lemon drops. Kunti lang talaga. Para magmukha siyang adobo talaga. Alam nyo guys, pag sa adobo may konting asukal, sarap na yan. Tsaka may konting asim. Kasi I love adobo talaga guys. Kahit anong adobo guys, magulay man yan dyan, mapakarne, kaya natin yung i-adobo. So yung hindi ko na-try na mag-adobo guys, yung prutas na adobo. Lami ba? Oo, pwede. Kasi yung papaya guys, prutas yan. Pero kung marunong kang mag-adobo niyan, talagang masarap yan. Tsaka may tayo dito, may malunggay. Alam nyo ba guys, yung simpleng malunggay, kung marunong kang magluto dito, talagang makakahigop ka talaga ng marami dito. Lalo na pag may may isang noodles na chicken noodles guys, maglagay ka lang ng ng malunggay, talagang masarap na yan, na mapapahigop ka talaga at sisingutin ka. So sa Tagalog, pagpawisan ka guys, kung maka ka ng sabaw, makahigop. So masarap din pag yung mga gulay yung kakainin. Wow, ang lugar na ito guys, sobrang nakaka-refresh. May din pala dito guys, yung tinatawag nating kamuti.
Dahon ng kamuti guys, pwede rin. Tsaka may Chinese kangkong, may kangkong, may tinangkong, basakong. Ay nako. So tara na, saka na tayo guys. May malaki kasing sasakyan. Alright. So ayan na, tapos na tayo sa ating pag-research. Re-research. So ito yung magandang hapon guys. Subscribe, like, and share. Ayaw dyan mo kalimot guys, pag subscribe na, bahala mo. So ganyan lang yung alright, dumaan na si kuya. Sobrang laki na sasakyan niya guys, parang mahagip na tayo niya. Yan kasi yung mga problema sa mga malalaking sasakyan. Kaya ingat lang talaga. Tingnan nyo yung ano nyo, gilid-gilid nyo, baka nako, mahirap na pag na ano ka. Pag nasugatan ka guys, talagang magkapira talaga. Siyempre magpagamot ka sa ano, sa hospital, magbayad man jud ka na ano, wala kay 500. Ngunit mo, yan talaga yung pinakahirap sa buhay pagka nang wala kang pera na ano, na itago doon sa inyong balay o sa inyong bahay. Lisod na kayo pag maabot ang problema na matagbawg yung kagpangita o mahiraman. Hala, may nakita akong 500 guys. Ayan. Hala, swerte tayo guys. 500 ito. Hala ka. Sino kayang naka-ano nito? Wow. Sumaswerte ako ngayon guys. Nakakita ako ng 500. Wow, thank you Lord. Amen. Sobra talaga yung ano mo. Yung power mo para nandito ka sa aking tabi. Char. Wow guys, sobrang happy ko kasi nakakita ako ng 500. So pwede na rin tong pambili na mga importanteng bilhin. So sa na walan ng pera, pasensya na po talaga. Kasi paano ko ito isasauli sa inyo? Hindi ko alam. Siguro pag na-check natin yung video natin guys, siguro malaman natin yung kung sino yung nakahulog ng pera. So okay, so i-check natin mamaya guys kung sino talaga. Wow, pero masaya ako guys kasi sa hapon na to talagang ewan ko ba kung swerte ito or swerte. Basta kinakabahan talaga ako ngayon. Parang alangan na ako eh. Sobra na talaga, marami nang dumaan sa buhay ko guys ba na may mga nakita ako na hindi ko naibalik. To be honest with you guys, to all of this watching my videos, lahat ng mga nakikita ko guys, naku, hindi ko talaga naibalik. So sa pasensya na talaga. Pero hindi naman malaki yung mga nakita ko. 500, 20, 50, 100. Minsan pa nga may minsan may cellphone pa akong napulot guys. Pero hindi man lang niya ako minisage. So hindi man lang siya nag-message guys. To be honest with you guys, hindi talaga siya nag-message. Alam yan ni God. Kasi kung nag-message siya, maiuli ko yun. Maisauli ko yun. Pero wala talaga. So, sa tingin ko, hindi niya yun na guys. Kasi yung number niya, hindi niya alam. Kasi kung alam niya lang lahat, nako talagang Tapos, yung cellphone niya, walang padlock. So, wala talaga.
Pero kung alam mo kung hindi yon para sa iyo, talagang masisira siya guys. Totoo yan. Kahit hindi sa iyo guys, hindi ikaw yung may-ari, talagang masisira talaga siya. Kahit na sobrang ingat ko talaga guys, kasi mamahalin yung nakita ko. Siguro mga nasa 12K. Samsung siya guys, G7. Samsung G7. Alam nyo ba kung anong nakasira sa kanya? Talagang sobrang tanga-tanga ko talaga guys. So totoo pala talaga guys, no, yung mga kasabihan. Pag sa sobrang ingat mo sa iyong hindi mo mamalayan na masisira na pala talaga siya. So nung naghugas ako ng sasakyan ko, yung tricycle ko, nandun siya sa bag. Tapos pag spray ko ng tubig guys, nabasa yung bag. Talagang basang-basa siya dun sa loob ng bag. At saka nakainom na siya ng tubig. May matching usok pa nga yung nahawakan ko siya. Mainit talaga, mainit na mainit. So talagang talaga siya sa tubig, nahumol. So, ganyan talaga. Pag hindi sa'yo, talagang hindi talaga sa'yo. Masisira siya. So, mga dalawang buwan ko lang siya na gamit. So, kahit papano, kahit hindi sa akin, yung cellphone na yun, itinuri ko siyang parang akin. Iningatan. Pero yun talaga. Pag hindi sa'yo, mawala sa'yo. So ngayon, masaya pa rin ako guys kasi may bago na akong cellphone. Pero hindi ito sa akin, hiram ko lang ito. Hiram ko lang kay Master. Hindi lang ako magbanggit ng pangalan. Hiram ko kay Master, the King of all King. Sobrang malaking pasasalamat ko sa kanya guys. Marami na siyang naitulong sa aming buhay. Talagang sobra ko talaga siyang hinangaan. Sana maraming mga ganyang tao para makatulong din sa iba. At talagang iniingatan ko itong cellphone na to, pero hindi na masyadong sobrang ingat. Baka matulad dun sa nangyari sa nakita kong cellphone. So ito talagang slight lang yung ingat para hindi lang natin baka matulad, natatakot talaga ako guys. So alam ko na kung saan siya dapat ilagay. So ganyan lang, no, yan yung mga tips ko ngayong hapon. So guys, sana nag-enjoy kayo sa aking video. Kahit konti lang siya, simple lang. Kayo na pong bahalang manghusga sa akin guys. Hi po. Kahit simple lang yung video ko guys, mas nagaganahan ako. Hi ma'am, uwi na kayo. Gwapo kayong lugar din. Na yung mga gulay. Oh, Pinoy Rab. Oh, ang Rab niya kay ROB. Pinoy Rab lang sa YouTube o Facebook. Oh, simple lang. Sige ma'am, salamat. Tanawa lang ninyo. Salamat. So, yun yung mga natin, yung mga dabawin niya. Kahit simple lang sila guys, magaganda pa rin. So, guys, subscribe, like, and share. So, gusto ko sanang magpunta dyan. Kaso, sa susunod na lang siguro guys, kung may mataas-taas tayo na oras. So, happy pa rin ako ngayon kasi Pinoy Rab. Pinoy Rab. O ang Rab niya kay ROB. Rob. R-O-B. Oh.
Oh, ana. Kung magbaha ni diri siya lang mahurot ning gulay diri. Oo. Wala. Dari ah. Hala, kaluoy guys, ang gulay nila mabaha. Pero okay ra guys, kay kung mabahaan siya, mahugasan siya. Hala, kalami maggisa og tangkong unya oy. Sige ma'am. Oh, nag-vlog ko. Dili magyo ko vlogger, gitabangan ako sa vlogger ba nga. Dili ko vlogger kan murag correspondence. O gihatag niya na isa ko niya mag-vlog lang ko isa ka oras. Isa ka oras lang yun. Sige ma'am. Subscribe. Dani kay mang harvest diri og gulay. So ayan no, kuan sila kanang ingana na tao. Ingana ako ang gusto kanang makialam ba kung ano yung mga ginagawa mo. Dapat alamin guys. So sa pagpakialam guys, makialam tayo na yung mga natin, yung pakikialam natin, yung mga tama lang, hindi yung makialam ka na ano, yung mga bad na mga pakialam. Wag yan guys. So, ano talaga, hindi talaga kaaya-aya. So, kung makikialam tayo, yung mga magagandang dapat pakialaman, wag yung mga hindi maganda. Kasi guys, nakakasira talaga yan ng buhay. So, ganyan lang yung mga tips ko sa hapon. So, ako si Marvin Bagyo, the believer, yung naniniwala. Kasi hindi ako naniniwala nung una. Ngayon, naniniwala na ako na may mangyayari sa buhay. Pag maniniwala ka, aangat ka guys. Ganun lang talaga guys. So, dapat tayong maniwala sa mga hindi pa natin makikita at hindi pa natin nararamdaman. So makikita mo na at mararamdaman mo na guys na talagang totoo talaga na maniniwala ka. So yan lang. So talagang sobrang happy ko ngayon. Hindi ko ma-express yung feelings ko ngayon. Parang happy ako na may kaba kasi talagang 500 na, naka 500 tayo ngayon. Grabe guys. Itong lugar na to guys, talagang dati gusto ko talagang puntahan ito. Kaso parang natatakot ako sa lugar ba kasi parang hindi matao kasi natrutruma na rin kasi ako guys. Alam mo, pumasok ako sa isang lugar na may mga bad na mga guys, mga bad guys. Yun. Hinabol nila ako guys. Buti na lang yung gamit ko na nasa bag ko. So pagpapasok ka talaga kung tingnan mo talaga yung paligid. Kung pwede ka bang papasok o hindi papasok. So ganito lang no. Pag may makikita kang may pumasok na mga babae, so ano ba? So pasabot, safety kasi nakadaan sila. Oh, yung mga dalawang babae yung pwede. So ito yung lugar na safety guys at walang panganib. So talagang ingat talaga sa buhay guys. Talagang lumingon ka kahit saan guys. Ilingon-lingon mo para makaiwas ka sa mga dapat na mangyari sa'yo. So ganun lang. Talagang maglingon-lingon ka talaga. Tulad ko, naglingon-lingon ako guys. Nakakakita na akong dapat na makita. Hala. Meron akong nakikita guys na baka pwede pa nating gamitin. May laruan akong nakita guys. Tingnan natin sa ibaba. Atin niyang kukunin. Baka pwede pa.
Kasi may mga bagay kasi nga pwede pa talaga siyang ayusin. So atin nang titingnan dun sa ibaba kung pwede pa siya. So sana hindi tayo mahirapan sa pag-akyat. Alright, hanap tayo ng, ayan, saan tayo? Hanap tayo guys ng wala talaga. Dito, ayun, may nakita na ako guys. Dito tayo bababa guys. So samahan nyo na ako. Atin na lang itong lakbayin para sulit naman yung videos natin. So itong yung lugar na may mga tinatapon na mga basura or hindi ko alam, or inanod ito ng tubig na malaki. Kasi si tubig talaga guys, pag naglaki yan, talagang magdala yan ng mga basura. At dito yun napupunta yung mga basura. Yung sagingan dito. Yan. So dito tayo magdaan guys, kasi dito tayo maayos yung ano natin dito. Hi mga bata. Nakakalimutan ko na yung ano. Hala, nakakatakot naman dito. Hadlok kayo diri guys. So sa pagbaba, amping-amping. So talagang sige. Dito tayo magdaan guys. At para makita na rin natin yung ano, yung ibaba. Okay. Ay, thank you naman at nakababa na tayo. So saan tayo dadaan? Parang walang madaan dito. Tabi po, wala bang ahas dito? Dito tayo magdaan guys. Atin lang, dandahan lang tayo, baka may butas dito guys. Nako. Pakyas yun ta diring dapita kung dili ka mag-amping guys, pakyas yun kayo. So ana lang. Tingnan mo yung mga inaapakan mo, baka may ano dyan. So sa mga ganitong pangyayari guys, talagang masaya ako kasi parang bumalik ako sa pagkabata ko ba na yung kahit saan naglalakbay. So ayan na yung nakita natin. Titingnan natin yun guys kung pwede pa. Ayan. So tingin ko ito yung laruan na talagang tingin ko mamahalin ito. Are na. Wow, mamahalin nga. Wow, ang galing. So yung bearing niya okay pa. Tsaka yung rolling niya guys, konting ikot lang, parang hindi siya ano. So konting ano lang yung oil. So pwede rin itong palitan ng bearing. Hala, ito talaga yung mamahalin. Kasi may mga ano, yung pwedeng lagyan ng manibela. Pero sige, try natin ayusin sa bahay para, at ito guys, wala na itong bearing, pwede natin tong palitan. Kaso ayan na, siguro pwede natin tong maayos. Sobrang ganda talaga guys, ito yung mamahalin. Kasi may mga ganitong tig 1,000. Pagkakaalam ko nito guys, nasa ano ito, nasa 4,000
Itong klase na ito nasa 4,000 kasi sobrang tibay. Ayan. So atin itong i-try na ayusin dun sa ating bahay. Hi! So, pwede rin akong nag-aayos din ako ng mga sirang bagay, guys. Yung mga emergency light. Pinapagana ko yan yung mga hindi na gumagana sa akin. Pero merong iba na hindi na talagang nasusunog na dahil sa katagalan at nababad na siya sa tubig. Kasi sa mga chargeable kasi na mga bagay, guys, mga chargeable na mga basta chargeable. Ito yun, oh. Patakbo ko, ha. Ayan. Wow, ang galing. Talagang naano pa siya, tumatakbo. O, di ba? So yung sira niya ito. So papalitan natin ito ng bearing at saka lagyan natin ito ng manibela para gagana ulit. So may mga parts din ako doon sa bahay na may mga bearing. Lahat kumpleto ako, guys. Tsaka pwede talaga itong mabago. So ito yung scooter na pang baby. Pag naayos ito, guys, pagandahin natin. Gusto nyo ba lagyan ng Bluetooth? Bluetooth mode. Alright, so atin ang dadalhin, guys. Ayan, so naka 500 pa ako, may laruan pa ako. Okay. Kunting alog lang talagang gagana. Ayan, sulit yung biyahe natin sa hapon. Nakapagkape na ba kayo? Gusto ko na rin magkape. Alright. So malamig na yung hangin. Kasi Pasko na. Ilang days na lang, guys, Pasko na. So tara na. Ay, yung stand ng bike. Alright. Okay. So tulad ng sinabi ko, tingin-tingin ka palagi sa ibaba, sa itaas, sa gilid, o kahit saan, guys, may makikita ka. Marami kang makikita. Kaya safety talaga pag ganun. So may mga saging dito na wala pang ay, meron na. May bunga na siya, guys. May mangga din dito. So yung Davao talaga na sobrang daming mangga. Durian, mangga, durian, mangga. Oh, may nakikita akong boat. Wow. So yung boat niya walang katig. No wings, boat no wings. Sa Bisaya baruto nga walay pako. Sa Tagalog, guys, akala ko ahas. Hindi pala.
bangka na walang yung bangka na ano ba sa Tagalog yung ano, pako lang yapon. Wow, naka 500 ako guys. Akala ko kasi ano lang yun, yung para siyang dahon na yelo. Nung nilapitan ko, talagang pera siya guys. Kasi minsan guys, yung mga bata ano yan sila, nagjo-joke. Uy, bilisan na natin kasi ano, may lalabas. Alright. Okay, very nice. Ang ganda ng panahon. Susiharing araw guys, magpapahinga na naman siya. Sa mga oras na to guys, ito talaga yung oras na magpahinga yung araw. Notice to the public. Okay. So ngayon guys, kulang ng hangin yung bike ko. Ayan, so maglagay tayo ng konti lang para hindi siya sasabog. Hey boss.
So, ayan, nakapahangin na tayo. So, tuloy tayo sa ating paglalakbay. So guys, wag kayong makalimot mag-subscribe guys ha. I-subscribe guys. I-like o share ang among video sa YouTube o sa Facebook. Wow. Swerte tayo ngayon guys. Hindi ko alam kung swerte ba ito or swerte. Ayoko talagang sabihin yung may isang ano. Gusto ko palaging swerte, blessing. So, this day is blessed tayo guys. Sobrang ano talaga. So, ngayon hindi na siya mainit kasi si araw wala na. Natutulog na si araw pero parang uulan. Uulan talaga kasi may nakikita akong ulap na namumuo dun sa ibabaw. So kung makikita nyo guys, pag nag-ano yan sila, pag nagbuo yan sila, gagawa yan sila ng malaking ulan. So ganun pa rin guys. Ihanda palagi yung dapat ihanda. Power bank, mga medisina, yung magagamit mo kung sakaling may mga aberya. Sana yan. So, ganun lang. Dapat full charge lahat guys. Pati ikaw dapat full charge din para hindi ka baka kailangan ka talagang full charge. Nako. Cellphones, power bank, dapat nakaano na yan. Char. Kung makapag-ano ba no, murapog kuan, murapog haod. Murapog kuan, otro po diay. Pero di guys, totoo. Every time, every minute, gina-check yun ako na akong mga gamit. Kaya minsan napapagalitan ako ng asawa ko guys kasi bago lang akong dating sa bahay, ang chine-check ko yung mga gamit, hindi yung mga bata. So dapat una yung mga bata, di ba? Pero iba ako guys kasi yung gamit yung chine-check ko palagi. So ganun lang. Alam ko naman na okay yung mga anak ko kasi nandyan naman siya nakabantay kasi nandyan naman talaga siya. Ayan, nagugutom na ako. Ay. Wow. Para sumakit yung tiyan ko ngayon. Hindi kasi ako nagkain kanina guys. Alam nyo? Hindi ako nagkain kanina. Alam mo ba kung anong kinain ko? Saging. Pero gusto ko talagang kumain na ngayon. Kahit kunting ano lang. Tapos ng kain, magkape. Sa kain ng turo. The beauty of Davao City. So ngayon wala pang masyadong sasakyan. So maya mga alas 6 talagang magka-traffic na. At mahirapan ka ng sasakay. Oh, mag-uwi na kayo na maaga para makauwi na kayo.
Mamaya hindi na kayo makasakay. Aabutin kayo ng 1 oras bago makasakay. Minsan hindi ka pa nakakaupo ng maayos. Sisiksikan talaga, punong-puno ang sasakyan. Tatawid na tayo guys. Uy! Itaga ninyo sa bato. Wow! Grabe yun si Senator ba? Si Senator Bato de la Rosa. Sobrang tibay. Tibay, boss! May hapon! Magsirado na mo! Oo na, manghuli na gid sila. Para makasayo og uli. Itaga ninyo o niyo? Itaga niyo sa bato. Wow. So anong English sa itaga niyo sa bato? Okay. So sa Bisaya guys, itaga niyo sa bato. Taga-adong bato. Wow. Pasabot na, dilig yun na mataga ang bato, di ba? Oh, tistingi daw taga ang bato, di ba? Maabtan kag sa kauras. O isa kadlaw, di gyud mataga ang bato. So, sa English guys, ano ba? Ano ba sa English? So may eskwela lagi para makabalog English, no? Sige lang, makabalo rataan na guys. Kabalo ko nga, makabalo rin ko na. Pagdating ng panahon, malaman ko rin kung ano ang mga dapat malaman. So sa Bisaya, pag abot sa panahon, si Marvin Baguio makabalora mo English. Yan lang dyan ang kinabuhi guys. Sus, kung maayo pa lang akong mama o papa, na, unsa ka ko karon. Pero maayo lang gihapon. Maayo gid ang Ginoo guys. Ibutang kaniya sa tama nga lugar kung musunod ka saya og musubay. Kana tagaan kanya og dalan nga maayo. Pero kung dili ka mo tuo saya ha, masaag yun ka. Wala kay maayong kapadulungan kung magbuot-buot kasi mo kinabuhi. Kaya na lang. Kung hindi ka kung hindi ka marunong sumunod, wala kang aabutin sa buhay. So, sumunod tayo sa mga tamang lugar, sa mga tamang mensahe, makinig sa tama, gumawa ng tama, at palaging tama ang buhay. Hi boss!
unta guys, dili mo magsawa sa akong video kay gabalik-balik ra ni. Ay nako, nara na sa inyong butana mo dili. It's up to you guys if you watch this video again. Joke. Alang. So, ganun lang talaga guys. Kasi ang buhay talaga guys, paikot-ikot ka, pabalik-balik ka, uuwi ka, magkain ka, makasama mo ang pamilya, makasama mo silang magkain, gigising sa umaga, magtrabaho, gagawa ng mga dapat, at ganun lang, pabalik-balik tayo. The life of ano ba sa English? Replay? Life replay? Okay, so yan talaga ang totoo. Yan talaga ang totoong buhay guys. Talagang paikot-ikot lang tayo kasi bilog ang mundo eh. Kahit saan ka magpunta guys, alam ko babalik ka talaga. Istorya na ako na si daan. Kung asa kagikan, mabalik yun ka. Ana lang, balik-balik. Mura ka ng eat, sleep, right. Eat, sleep, right. Eat, sleep, right. Nga na lang life guys. Eat, sleep, right. Repeat. Eat, sleep, right. Repeat. Alright. So, ganun lang talaga ang buhay. So, paalala sa lahat, no, gumawa tayo ng magandang bagay. Tama at eksakto at detalyado. Pero, kung magkamali ta, dawata lang kung yung magkamali ta. Waman siguro ikuan, natural naman ang magkamali ta. Pero, kabalo ta nga nagkamali ta. So, ato nang balikan, o ato na siyang ayuhon. Kung sa tuwing mga mali na to, ato na siyang ayuhon para good. So, ana lang ang kinabuhi. Dili na to dapat biyaan na mga ali. Dapat na to siyang ayuson para mahimo siyang tama. Alright guys, Marvin. Kanang dako kay pagtuo ba no? Si Marvin. Marvin dako na kayo pagtuo karon unta sa una na. Kung si Marvin unta no sa gamay pa na siya pagtuo kanang nituo na gid siya kanang dako nga pagtuo. Pero ana man gyud na guys. Dito na ka magbinutan kana ganing na nakay pamilya. Na nakay anak, na nakay asawa. Kana mabutan jud ka pero nara na sa tao mabinutan siya. Pero para sa ako guys, mas maayo nang kanang tarungon na nimo imong kinabuhi. Kay gikan mi sa kinabuhi nga dili masabtan. Akong papa dili na lang kumistorya. Kay kabalo man ka nga pag mawala na imong papa, naagid na siya mga kuan. Taas na mo kayo good. So naang naana lang sa ako ang kuan kanang sa ako ang kinabuhi karon, mama na ko, asawa na ko ganak. Anang wala na ko naginom dun sa akong papa oy. Kabalo man ko nga buhi pa siya karon. She's alive. She's alive na alive. She's alive. He's alive. Alam kong buhay pa siya ngayon. So, sana nasa mabuti siya. At sana
ma-realize niya yung mga ginawa niya sa amin nung maliit pa kami. At sana makakatulog siya ng tama. Kasi pag ako guys, hindi ako makatulog. Pag iniwan ko yung anak ko, iniwan ko, nilayasan ko. Kung may konsensya ka, talagang hindi ka makakatulog. Kahit sa pagkain guys, na pag nilibre ako ng masarap na pagkain, hindi ko talaga kakainin guys. Nag-iisip ako, nakakain kaya sila ng tulad ng kinain ko. Hindi ko talaga maayos yung kamakain talaga. Iba talaga pag may pamilya ka na, parang kung kumain ka, gusto mo kumain na kasama sila. Hindi kasi masarap sa buhay pag ikaw lang yung kumakain, tapos yung anak mo, asawa mo, hindi talaga masarap. Pangit, hindi siya kaaya-aya. So, gabi na. O, panghuli na mo og sa'yo, kay dugay na po mo makasakay. Na, bahala yun mo. Na, puno na yun, puno. Huwag na yung masakyan. Abot. So, kinahanglan jud dayta magdugang sakyanan kay daghan na kayong tao sa Davao o sa ibang lugar, sa ibang bansa, sa ibang sulok ng lugar o kahit anumang lugar dyan, basta marami na talagang tao, so many people in the world. So, konti na lang guys. Ilang minutes na lang at tayo ay mag-signing off na sa ating Pinoy Rap Urban Zone. So, palaging tandaan guys, huwag makalimot. Isipin ang dapat isipin. So, subscribe guys. Yun, isang subscribe nyo lang guys. Malipayon na kami ng tanan, bata, tigulang, ako, unsa pa diya. Basta sa isa lang ninyo ka-click sa subscribe ug like. Daghan na kay mong matabangan guys. Dili lang ako inyong matabangan, pati bata matabangan ko. So, ano dyan ako na inyong mga suporta guys. Salamat kayo sa wala pa nakapag-suporta sa Pinoy Rap YouTube. Kung amoy mga amigo din ha guys, ipasubscribe po ninyo sila, lang. Salamat kayo. Kana lang guys, salamat kayo o daghan salamat sa inyong tanan sa pag-subscribe. Isa kabalik-balik ra ko din yung lugar. So, tapos na tayo sa ating pagtitinda ng turon. Hi! May ngapon. So, napaibilin siya guys, napa sa mga 15 pieces yung naiwan dun sa ating box. May 15 pieces pa na turon, banana turon guys. So, nakay-misis na lang kung ibibinta pa niya. Basta ako magkain talaga ako mga limang buo. Mga 5 bilo guys kakainin ko, tapos sabayan ng mainit na kape. Okay, alam niya yan. Talagang sobrang ano ko talaga sa turon. So, may tips ako guys. Totoo talaga yung mga naiwan dyan sa yan yung mga masasarap. Yung mga naiwan dun sa lagayan.
tulad ng kaldero, karahay. Pag may naiwan dyan na ulam, yan yung pinakamasarap na naiwan. So, doon tayo sa ilalim para makakain tayo ng masarap. Hi! May mga amigo ako dito na mga bata. Ay, balik ako. Oh, turon. Palit ka? Pila? Kajis. Kasi pangalan ni mo? Chiral. Gerald? Gerald o Chiral? Chiral. Gerald. Ang babae, Chiral. Okay. Ay, pwede man siya mahimog babae. Ay no, bayad man eh. O, Bayad man eh. iskwila tarong para mahimo kag tinuod na babae. Ay no, tunod ba? Yeah, pang libriya. So, Gerald o si Angelo. Angelo. Angelo na lang. Michael. Silay. Abi na ko sa Turtle. Ninja Turtle kay Michael Angelo. Yeah, pang libriya. Alright, manglibre daw ta. Pwede ba? Okay. Sige. Okay. Kaon mo? Apa? Sige, pagkuha mo isa-isa diya. Alright, so magkuha na sila og turon guys. Ato na lang silang tagaan. Oh, ano? Lidaw. Okay, bilhin ko ninyo ha. Oh. Uy, like ko, no? Yaw, ito eh. Okay, salamat. Ano yan? Okay, subscribe. Pinoy Rab. Pinoy Rab. Pinarap. Oh, naga-YouTube mo no? Pinoy Rab. Okay. Salamat. Wala pa rin sa ko. Oh, dali. Ay, tanyat. Oh. So, ayan guys, sa kalibre na ko guys. Ingani pa lang akong nalibre, turon. So, i-supportahin lang ninyo guys. Okay, supportahin nyo ang Pinoy Rab ha. Okay. Ano lang. Uwi na tayo guys kasi gabi na. Bye-bye, amping. Balot. This is Marvin Pinoy Rap Urban Zone guys. Magbabay na ko. Hi boss. Urban Zone Pinoy Rap. Bye-bye. May hapon, may gabi eh. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.